Alright, tinakakot na. Kay Jason, ni Powering Jason TV. Ang ating nahukay na ano? Bato. Ano? Yan. I-vlog ko si Undoy. Nag-uhukay. Panambak. Yan, panambak sa loob. Ito pwede na itong may tambakan. Oh. Ano, pagod? Ano daw siya? Trangkasuin nata. Napalaban sa akot ng ano, hollow blocks. Natrangkasuhin. Diyan mag-uhukay. Dito na lang. Doon baga, medyo mataas. Yan mo. Oo. Oo. Gawin namin ng swimming pool. Lalalim yan. Kahit sabi ko wag lang ano, pwede na itong Oh, doon banda mga umbok-umbok na. masuran kasi yan. Ang ganun. Madami. Sige, sige. Mamaya hakutin. Ayun, pinagbawalan ni Tilo na magsuot ng spaghetti si Tricia. Kuya, kita. Yung nag-bis man baga. Kasi ba dingon sa Tilo, nag-bis na baga. Oh. Okay yan. Bakit pinagpabis mo sa ayaw mo ng ano, spaghetti? Bakit? Ano rason dun? Ako. Bakit nga? Kasi lang sa kanya. Ay, concern ka? Nagawa siya. Ay, oo. Pag walang ginagawa, pwede. Kasi nagsasako doon daw. Pag may ginagawa pa bawal, kasi ano, pag walang ginagawa, pwede. Concern talaga si Telo. Pwede pag wala ginagawa. Naniniwala ka naman, Tricia. Si Telo. Pero nag-bis man baga. No? Talaga. Ikaw talaga. Ano masabi mo doy? Si Telo. Nagpabis si ate mo. Ha? Nagbabal yung anita. Maray man. Oo. Oo, pariso naman. Oo nga. Ayaw babae na. Ano? Ayaw babae na. Nakikita ang ganyan. Oo. Champion si Kibabot kagabi. Saan? Yung ano mo. Taga. George, hihi na mo. Nanganod ako tunta. Ano ko kayong dalawa? Para bang may nadadala. Oo. Matambak yan sa flooring nila. Kuhan magaw. Dito nagkukuha ng ano. Panambak mamaya akutin. Isako nyo lang na isako. Mamaya madali lang. May panty. Binaon. Daso pagkaroon eh. Ngayon mo sa payong mukha dito. Ayun ko na ko igin. So, Panty ko dun. grade 1 pa. Balik ka dito gapala ko. Hello guys, good morning. Ano ni si Bambi? Landi. Malandi pa kakan. Baga guys. Ito ka mga ko. Maperno. Hindi ko kayamanan. Hindi ko kayamanan. Bato. Ano na yan? Di mo na padagong. Ay, kadok. Na-record dati? Ba nag-isin nito? Di sinira. Kapayig. Ba? Kuha ni sa pagdiri. Nakatagalog sinasarita.
time lapse to han. Yeah! Ha! Gagiging si Danaya. Kaya pa ba today? Ay. Parang mo na doy. Kala mo ang nagtumuto. Kakulan. Kakulan mo. Ay. Ang buhay nga naman. Isa rin ganun buwan-buwan. Oo. Tabado. Udma. Ano ba rin ba, Udma? Oo. Giros mo. Try sa kulong ka ako. Ah, makiyan. Ako na rin. Hoy. Mag-uban na ako. Uy, at least nakakakuha akong gatikot. Siguro. Tarugo pa yan siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hindi ko na kaya guys, kaya it's his turn. Nyaw, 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 nyaw. Antahan ko na sa nadoy. Igaraw. Dapat sa pang ano, yung pang broken. Oh, baka mo na akong broken. Ano mga kanta? Ano favorite mo din na kanta? Bukong rap? So easy ko. Isi yun. Wala akong alam. Let me be the one to break Ma, bakal mo ko it up. toothbrush. Cause you Oh. won't have to make Toothbrush, ah. excuses. We don't find the setup where someone wins and someone loses. We just have to say I love us. Bambi! Kamu, tingnan bisa. Kaya mo, Tondoy? Pinagbak mo na yun natin? Okay guys. Yan pa lang oh. Nakaka-anim na sako pa lang po. Puputulin ko muna po itong video. Bye bye.
Tapos na yung ano ko. Another share na naman. Panibagong ano. Sasakuhin. Ubus na yun, no? Kaya parang sobrang lapit naman ata. Oh. Okay guys, another pala. Bye bye.
Naka-play? Kabubuhay ko pa sa naman. Okay guys, hanggang dun muna. Kakapagod. Ano? Malalim-lalim na. Nakailan tayo? 2, 4, 6, 8, 9. 9 kalahati sa yun. Nakalagay bato. Pantambak doon sa loob ng ano namin. Parang flooring na ata sa isang weeks. Hanggang dun muna. Bye bye. Okay, tapos na yung ano, makailan na ako. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Ay, mag-juice muna kita. Ano? Sira. Ano yan? Kulang mo na po yung baso. Kulang mo na po. Usay? Malaglag yung baso. Mababaso mo naman. Pumalo pa, pag ako ganyan pa na. Puwan. Mama ka po. Talaga. Apa? Ning, kuha mo din sa magay na din yung itanong. Pero kanin.
Naka-vlogger yun. Vlog na ako. Akutin ko na. Sige, kahit. Akutin ko na. Parang may pantambak ka na. Wala pa naman silang inihingalo. Nanhakot na. Sapong pa nakalis, sulo pa sa nabada. Sinap pagkarasin mo. Nampahinga ka muna doon. Alright, tinahakot na. Wow! Sabi, Si Kuya Jason, ni Powering Jason TV. Ang ating nahukay na ano, Vlogger ko doon. uy, ito. Mo. Ayun, dalawang vlog na yun. Vlogger. Pwede na ako mag-apply. Bakit? Ayan. Ubusin niya na daw. Amo. Ikaw taga ko, kaya ako taga hakot. Oo. Ganda yun. Ay. Wah. Ilan, may ko na ako. Nakakalingaw na nga ni Ika. Ay! Ay. Tari magubat kiton. Ha? Kabasod. Alin mabigat? Isang sakong pa ako, isang sakong bulak. Isang sakong bulak. Ha? Isang sakong bulak. Alam mo kung bakit? Bakit? Bulak yun eh. Bulak. Bulak. Ano sa English ang bulak? Ay, what man ah? Lakbo. Cotton. Dinosampa pa to. Wangit. Yo! Sakot, ano, sakot ka ulit. Ako ba kayo magakot? Oo. Para maganda na yung ano mo. I-post kita muna, kuya. Ako, salamat. Oo. Yan, maray. Sige sa na pagbuhos, udmahan na mansad. Ay ngawan, buhusan tayo na darawa. Pag nataas si Kapuloy, baga. Dawa diri. Request mo eh. Kamu dawa diri. Huwag ko nag-request, amo. Sir. Okay ni. Sina. Ayan sila ko yun. Din nag-aakot ng ano. Okay na, tulungan mo na muna sila. Magsako. Yan. Tulungan mo muna si ano, si Don. Akutin ko to. Para magamit yung sako. Para mapuloringan na yan. Ilang balik pa ako nito. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 balik. Ayan. Ay, ano to? Yan. Panlast. Oh. Panlast. Okay. Last ball. Last ako ka ulit. Tapos, pag okay na, kukutin ko. Oo. Pag marami na. Oo. Sabi ka lang ka. Gumana mo na to. Diba? Hindi na lang, oh. So, para pag napantay ito, tapos isiksikin natin, tapos koloringan na natin ito para
maganda na tong bahay mo. Mamayang gabi, kaya yan. Kaya yan. Oo. Oo. Magsako ka lang. Pero may hakutin. Magsako ka lang, magsako. Baka lang mag-akot. Pero pahinga ka muna. Diba? Amo? Pagalay. Pagalay! Pagaldoy ay! Mo konti. Dito ka naman oh. Oh, lawak-lawakan pa. Mabato sa di. Kailang yan. May kabala. Yan. Panibago ulit. Ipon ulit siya. Tapos isa ko. Tapos pag mayroon na, hakutin ko ulit. CR mo yan doon. Dandaan lang. Personal CR mo. Oo. Personal CR. Yan. Makukuha din natin yan sa daan-daan lang, di ba? Oo. Huwag mong bibiglain. Sako mo lang lahat. Ako bahalang mag-akot niyan. Copy. Oo. Copy, boss. Sige, sige, sige. Ayan, bali bukas na lang namin ito pagpatuloy ni Undoy. Ito ang tinatambakan namin. Kasi nag-iipon si Undoy dun saan. Sa inuhukay niya. Para makakuha ng pangtambak. Sige bukas, paunti-unti namin yan na lalagyan ng lupa. Sabi ko may magsako lang siya na magsako tapos bubuhatin ko. Magukay siya. Ayan po. Bye bye. Love you all. Mwah.